Ayan guys, ayan, nandito kami sa SM guys. Ayan, namasyal kami. Yan yung kasama ko. Drop it. So, ano kami ngayon, titingin kami mas na dito. Laki ng Christmas tree nila guys, oh. Giant. So, punta tayo dun sa ano guys, yung makikita nyo sa SM Mega Mall. Diyan may uniform dito, oh. Yung dyan, oh. Ito, magandang bag. Mayroon ng clinic. Yung sa ano yan, sa mukha. Yan, so, yan guys, ito yung SM Baguio guys. As you can see, yan yung mga tao pa rin, no? Kumakain. Yan. Sans SM Baguio. Yan. So guys, pupunta tayo dito para kung ating ano. Cut na natin. Guys, ayan, this is the night. Ayan, ito guys, lalabas na kami dito sa SM. Ayan. Yung pinakamalaking ano. Ayan, so, saan ba yung exit? Saan ba ito dumaan kanina? Ayan, so, lalabas na kami guys kasi magko-close na rin sila kasi 9 o'clock sila magko-close. At saka guys, nagtupad na naman yung mayor nila na hindi na pwedeng basta makapunta dito sa Baguio kapag walang swab test. Yan. So, ayan, mga ano, oh, mga friendship, ganon. Tapos, ayan guys, yung fast food nila dito. So, bababa na tayo guys kasi alis na tayo. Mag-district na daw yung Baguio guys. So, nalabas na tayo. Ala, ayan o. Diyan ka magbabayad ng pay parking. Yan? Oo. Ayan, magbabayad na tayo ng pay parking. Ako na yan. Ayan, magbabayad na kami ng pay parking guys. So, mainit siya ngayon. Saan yung exit? Ayan guys. Yung SM Mega Mall. Tahimik siya ngayon. Wala masyadong tao kasi nga dahil sa pandemic. Ayan. So, napunta lang kami dito para kunwari mamasyal. Ayan, may Bisaya ko daw. Diyan ba dadan? Ayan, dito din pala yung exit guys. Sa
lalabas na kami guys kasi uuwi na kami. Uuwi na si Bisaya Kuday. Wala man lang kaming nabili guys kasi naghahanap kami nung nung headset. Kaya lang ayaw naman niyang bilhin kasi nga daw pangit daw. Ito na lang yung binayaran namin guys na pumasok lang kami na masyal. Yan, yung ticket is 50 pesos nag-park. Yan, so lalabas na tayo. Rosalia. Yan. Ay, akala namin makukuha yung guys. So, yan na yung namin guys. Hindi yan tagal. Alam mo guys, ang hirap talaga. Papasok ka sa tapos naka-head, oo, tapos yun guys. So, yun lang guys yung namasya lang kami guys na walang kakwenta-kwenta kasi sirado na rin yung yung bilihan ng mga kasi bibili sana kami ng headset saka yung titingin kami magtitingin kami ng laptop daw, charot. Pero wala na kasi close na nung nagpunta kami. So hindi na ako makabalik dito guys kasi yung mayor dito is nagpatupad na naman ng kailangan magsuswab test bago pumunta dito. So siya, maaga din siya aalis bukas kasi kailangan niyang pumunta sa para sa swab test. So aalis na kami guys. So ipasok ko nga ito sa ulo ko. Ayan. So wala tayong magagawa guys kasi yun ang gusto niya guys. At saka pupunta pala kami nga doon sa Christmas Village guys, pero pasilip lang kami doon kasi hindi kami pwedeng pumasok kasi nga di ba? Lubos-lubosin na natin, punta tayo sa Christmas Village. Hindi ka pwede. Bakit? Hindi ka pwede. Bakit? Naipit na nga ngayon hanggang December 4. Hindi nga, hindi naman tayo papasok. Uy, akin yan! Isuklog mo yan para medyo lumuwag. Dito lapit. Yan guys, safety first before you enter the kingdom of love. Charot! Ayan, safety first guys bago tayo magsakay-sakay sa motor. Kailangan ng helmet para iwas sa mga disgrasya guys. Ayan. So guys, lalabas na tayo ngayon. Lalabas na tayo dito sa ating pinapaparuruunan. Ayan. Ayan. Marami pa rin namang pumupunta dito guys, pero hindi siya crowded na. Ewan ko kung saan na pumupunta mga tao, siguro nag-parking lang. Ayan. So guys, gusto ko lang sabihin guys, thank you para shout out pala sa ano yan? Bakit? Sige. Sige. Wala, inila ko na. Oh. Ayan guys, sasakay na si Bisaya Kuday. Bisaya Kuday. Thank you, Day. Ayan. So, hindi, okay lang. Ayan guys, so lalabas na tayo sa parking lot guys. So samahan mo muna kami guys kasi ay, naku, ang init guys. Uy, init to sa jacket guys. Uy. Yan. Yan guys, o yung marami din naman ang pa-park dyan guys. So
So bigla na namang tatahimik ang Baguio guys kasi nag-inarte na, na naman yung napatupad na naman yung mayor dito na bago pumasok sa Baguio ay kailangan ng swab test. So that is a rule. So dapat nating sundin guys. Ayan, lalabas na tayo guys. Let's go, let's go. Ayan. Ano pala yung exit oh? Ano yung exit oh? Ah, dun. Ano sila? Ano yung sasakyan? Umikot man siya kasi nag-parking siya. Bakit ka ba umikot? Doon o, yung ano, lusutan. Ang dulas naman ng ano yun, parang may lampaso ba? May lampaso yata dito sa ano, sahig. Yan o, exit o. Yun o, yung exit. Ayan, exit. Ayan, yung exit. Please surrender parking ticket card. Yan, go, go, go. Parking card. Thank you. Bye. Bye guys. Pag-uwi pa na guys. Yan, nafe-feel ko na yung lamig ng Baguio guys sa labas. Ay nako. Yan guys, so feel the breeze of Baguio. Yan. Bye-bye, SM. So, that's all for today, guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Kuday, at your service. And problema nyo, dadagdagan ko. Bye!